What's up guys, it's me again, Diane Marvelous, and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay magmumukbang kami ng street foods and milk tea. Oh my god. And may kasama ako today. Nakita niyo naman, dalawa ang setup today. And let's all welcome Claire Kagalitan. Hi guys. And for today's vlog ay magmumukbang kami ng street foods and may twist. At, ano yung twist na yon? Sige nga, explain mo. Explain. So, dapat daw, mag-i-English dapat kami. The whole, ano ba? The whole video. Yes. The whole vlog. English challenge. And mukbang. So, it was mukbang and English challenge. So, since hindi po tayo kayamanan, ito, isa lang po itong stick. So, let's get started. At, mag-English challenge na ba tayo? Mag-start na? Ano ko na lang? What's on my phone? Ayun, what's on my phone? Ayun. Pag-count lang nila. So, bago ang lahat, guys. Sige na, mag-start na. Kakain na kami. Wala nang katupik-tupik pa. Boom, karaka-raka na to. Gutom na po, guys. So, mag-start na po ang English namin ngayon. Start na? Kumain ako. Oh my God! So, English challenge start. English challenge start. We're going to talk English. Are you gonna speak English? Oh, one. So, ano ba consequence natin dito? Patay. Kasi guys, pang madali ang vlog lang ito. Kasi, itong babae na to, pumunta dito sa bahay namin at naghatid kasi siya ng yung in-order namin sa Shopee. Tapos, sabi niya mag-vlog kami. O, diba? Bongga! Hindi ako ready. Ito ba? So, if you guys are oh my god, it's English here. I have question there. Oh my god, what is that? What is your question now? Do you have a pet in your house? I think this would be mukbang only, not English challenge. Because we're not talking. Yes, we're just eating. And
You know guys, magbisaya sa kuha gigutom jud biday. Kay nag-uwan. Gikapoy bisa mong gibuhat. Wait lang. Magtagalog muna ako. Wala guys, lutang ako isip ko ngayon. Wala akong maisip kasi talagang on the spot vlog to. Vlog na. Kakalabasan ko. Natawa lang ng tatawa. At kainan lang. Oh, ano nangyari sa'yo? Ba't ayaw masuyo? Ano yan? Ayaw masuyog ka sa ano? Kapatid ng ang dami kong singot. Oh my God, ang dami kong singot, guys. Vlog, abangan yun. At talagang ready na siguro kami. Naulanan pa kami, guys. Nagpunta namin doon sa town. Walang ulan. Tapos, nang bibili na kami ng street foods, ay bumili pa kami ng milk tea. Andun pa kami para bumili ng milk tea. Biglang umulan. Mga ilang oras, ilang minuto kami mahigit na naghintay para matapos ang ulan. Matapos. Ang init. Yeah. Kahit umulan, ang init. Well, din is yummy. Andyan yung kapatid ko guys, parang timang. Kasi, pag nagbablog ako, lagi niya akong dinidistract sa aking pagbablog. Kasi, para daw ako. So, alam ko na. Mag-TikTok na lang kami up. Yes. Guys, abangan nyo lang sa i-upload ko. Abangan nyo lang kung ma-upload ko. Mag-TikTok na lang po kami. Dito kami later. Pagkatapos. Bulog na ako. Korean. Sulit. Ano lang yun? 125 lang yung nagasto namin. Oo. Kasi sa street foods, na kapag ano kami, ng 50 pesos each. Diba? Sulit, 50 pesos each. Tingnan nyo na lang yung TikTok namin. Guys, nakita nyo na ang aming TikTok at anong nangyari? Sige, comment down below kung nagandahan ba kayo or ano ba. Kasi hindi talaga ako dancer guys, siya lang ang dancer. Ano lang ako, frustrated dancer. So, yun na nga guys, at sana nag-enjoy kayo and please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for upcoming videos. Bye!